BF, ang ating cell bio juice, ang ating CR juice, at ang ating peptide. Siyempre, depende sa edad at depende sa health situation, ang pag-inom ng ating mga produkto. But of course, for healthy people, okay po kayo mag-take ng aming mga product, the Power 5. Hindi kayo basta-basta magkakasakit. Di ba? Pero doon sa may mga sakit na, take Power 5 para ma-restore ang inyong mga kalusugan. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because ang aming produkto, these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. So, yan po muna yung ating announcement. Pero sa mga taga-Legazpi, pag kayo nagpunta sa CMD Center in Legazpi, ayan, meron kaming schedule niya ng free health consultation. Actually, ang free health consultation natin will be on November 28. Pero kung gusto niyo nang i-avail before November 28, pwede po. Hello kay Ma'am Josie Sabdao. Okay, so pwede na po ninyong i-avail. Para hindi kayo sumabay sa pila. On November 28, yan po ang ating schedule. Pero pwede nyo na rin. Habang maluwag ang schedules natin ngayon, punta kayo sa CMD Center in Legazpi. And of course, mga taga Santo Domingo, Albay. And diyan sa Donsol, Sorsogon, pag kayo nagpunta sa CMD Center in Donsol, Sorsogon at diyan sa Santo Domingo, Albay, free health consultation po ngayong buwan ng November. Yan po, nakapromo po tayo niyan, okay? So, ulitin ko, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol dahil si Nurse Earl naman po ang tagasagot natin sa CMD Bicol. Lalo kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB, okay? So, anuman po ang inyong mga health problems, ay subukan lang talaga yung ating product. Kasi lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Siyempre, as usual, nakaredy tayo ng isang kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating produkto? Pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa Santa Elena, Camarines Norte dahil dito sa gagawin na year-end wellness caravan. Pero meron dito, napapakinggan ko na siya kanina. Ang ganda ng kanyang kwento, bakit siya nandito sa HCI CMD natin, umaasa sa kanyang kalusugan. Sir, pangalan po, edad, taga saan po kayo? Nestor Bobier, taga Sitio Nagsingi. Ilan yung edad ni Sir? 65. 65. Sa edad mong yan, nagkaroon ka ba ng health problems? Opo. Mga ano po yun? Nung nagpa-check up po ako sa doktor, dito kayo pwede bang banggitin ang doktor? Huwag nang magbangit ang doktor. Nung magpa-check up po ako, nung ako pumasok sa kanya, ay may sakit daw po ako sa puso. Panahon po yun ng COVID. Tapos ay, ang sabi niya sa akin, meron daw po ako sa bato. Pero nung matagal na, nagtaka ako. Dahil isa pa lang, bakit nung in-ultrasound ako, nagdalwa na. Kaya ang sabi ko, bakit dok ganun? Sabi, maliit pa, tapos ngayon nagdalwa na. Ang gawa ko po, balik na naman ako sa doktor kasi hindi ko pa man po ito alam, yung CMD. Tapos nag-diet po ako. Yun din ang finding sa akin, yun din na... Sa puso? Sa puso at saka yun sa... Ano daw yun? Ba sa bato? Gallstone? Sa bato po, sa bato daw. Ano? May pain ba o ano? Basta't ang sabi nila, sa bato. Yung dito nararamdaman ko. Pero mo yan? May nararamdaman kang masasakit? Mayroon nga po dito. Tapos bumalik pa ako sa panahon pa ng pandemic. At ang hirap po nung lumampas. Balik na naman po ako sa ospital. Sa ako nagpunta, St. Jude. Ang sabi nga sa akin, tatay, kapag ikaw ay hindi anong tawag ko yung sa doktor, madadala ka ng Maynila. Panay ang pagpipre ko. Sabi ko, Panginoon,
Di nag-pray po ako sa Diyos. Tapos maigi naman at sabi ay hindi ka madadala. Kahit ako mahina pa, naglabas na po ako dahil gagaunti lang po kami, yung manugang ko lang nagpunta. Si Jonal at saka ako. Natakot na po ako dun sa mga ospital kasi kadadalwa na lang kami ay. Kaya sabi ko, lalabas, sabi ng doktor. Ba, ano nangyari doon sa iba? Namatay o ano? Alin po, hindi po, nakaalis na silang lahat. Okay. Ako na lang natitira. Ay wala baga kaming kasama. Ang laki ng ospital kasi bawal ang marami ay. Not a COVID time. Opo, tapos ay sabi ko doon, tinanong ako ng doktor kung magaling na ako. Sabi ko ay, opo, kasi gusto ko na talaga makaalis. Dahil, pero hindi pa talaga ako makalakad. Wheelchair pa ako nga sa ibaba. Tapos ang problema niyan, kung paglampas na naman, dinag-pray na naman po ako. Kasi ginisikpin talaga, lalo at may sakit, malaki pong investigasyon. Ay Baka palibas akala at, natin may COVID ka. oo, nadyan ang Panginoon Diyos, hindi naman ako pinabayaan. Talaga pong dumaan kami, hindi na naman kami sinita. Kaya sabi ko, thank you Lord, sabi ko. Ngayon, paano mo nalaman yung CMD? Ay narinig ko po yan sa radyo, kay Ma'am Cecil, kaya po ako lumapit. Okay. Tapos ay nagpa-analyze po ako. Yun, nakita niya kung anong sakit ko, ganun. Tinapos ko po yung 6 na buwan. Natapos ko po yun. Na Alin yung ininom mo? CMD? CMD, tapos yung CBF? CBF, tapos yung Diyos baga po, yun, ang pangalan nga nun, Diyos. Cell Bio Juice? Yun po. Lahat po yun. Nainom ko yun. CR Juice pa? Opo, nakatapos ako niyan. Tapos ngayon, Anong experience mo sa paggamit ng product? sa awa ng Diyos, talagang lumakas po ako. Gumaling ako at nawala na pati yung mararamdaman Mga mararamdaman ko. Opo. mo. O yung sa puso po? Ay parang nawala na rin po dahil nung kinakabahan ako lagi ay. Kinakabahan ako lagi. Sabi ko, hindi ako makatulog. Nung mag-tik po ako niyan, lumapit ako kay Ma'am Cecil, nagaling na po, nawala yung kaba ko. Wow. Di biig sabihin, gumaling po ako. Sa pangunguna po ng Panginoon Diyos. Yes. Kaya ako naniniwala din ako. Still the greatest healer? Tapos ay, nung nakatapos po ako, yun nga po, lumakas na ako. Tapos yung mga taga ron sa amin, siyempre, tinatanong nila ako, sinasabi ko po ang totoo, Ayan, na magpa-check salamat up, po. na magpa-check up kayo, maniwala kayo, kaya hindi basta't sinabi ko sa inyo. Ngayon po, marami na po ang gumagamit yan sa Ay, very nagsingi. good. Taga Salamat nagsingi sa po. Diyos. Purok 6, purok 5, purok 4. Marami na po silang gumagamit kasi naniwala sila. Kasi ang karamihan po sa amin, bigla na lang kung na-stroke. Ay, sinabihan ko na yung na-stroke, ayaw siyang maniwala. Yeah. Sabi ko, magtika ng ganito. Ay, nang-stroke sila. Oh, kaya sabi ko, hindi kayo nakinig ay. Aanuhin natin ang pera kung patay naman tayo. Di ba, ma'am? Hindi natin yung madadala sa kamatayan. Ang kailangan natin, mabuhay tayo. Yes. Kapag may pera, kasi ibibigay man yan ni Lord ang pera, ang lahat na pangangailangan, ibibigay yan sa atin. Kasi hindi man tayo papabayaan ng Panginoon Diyos. Yun. Hindi yun po, hindi. Sila, minsan, wala daw silang pambili. Kaya madalas akong bumili kay Ma'am Cecil dahil napunta ka sa akin kahit ating gabi. Oh. Nagugulat nga ako, sabi ko, ano yun, tawag talaga sa akin, kumakatok. Ay di, binibigyan ko naman po, pero hindi pa po ako members. Oh, ngayon, Hindi pa ako nagpa-member ngayon? Hindi pa ako nagpapa-members. Hanggang ngayon? Sabi nga nung kung ko, dapat niya, nagpa-members ka noon pa. Ay, tapos ay, siyempre, bumibili sila sa akin. Naawa naman ako, na-testing po nila ay. Kasi may lumapit na taga ron sa amin, na bata. Kabag na po ito, yan. Yung anak ni G. Tapos ay, sabi ko, subukan mo ito. Wala namang mawawala sa iyo. At gagaling ka pa. Unang-una sa Diyos tayo lagi. Di pagkakuan, sabi ko, gumaling na po ako. Sabi, Lolo Nestor, gumaling na po ako kaagad. Kala ko anya, madodoktor ako. Sabi ko, di salamat sa Diyos. Tapos ngayon, yung nanay naman niya ngayon ang nagkukuan. Nagbibili sa akin, pinapatak sa tubig. Marami na pong gumagamit yun. Yung bagong taga Purok 6, gumagamit rin po. Tapos yung, basta't pong marami nang gumagamit sa amin. Ay, salamat. Hindi ko na lang po natatandaan. Sila Paring Katal, si Poto, wala ngayon ay. Napunta po yun dito. Tapos mga gumagamit sila. Kasi sabi ko sa kanila, gumamit kayo. Dahil ang kailangan natin buhay. Yung pera nakukuha yan. Ibibigay yan ni Lord, sabi ko sa kanila. Tamo ako, tagal ko na pong nagamit yan. Mga 4 na taon na siguro po. Maraming salamat, sir, sa pag-share.
patuloy mo lang. Mission na tayo to help restore the health of people. Kunin ko po uli pangalan at taga saan po kayo. Ako po ay taga San Pedro. Sitio Nagsingi. Edad. Ang pangalan ko po, Nestor Bobier. Ayun, o di ba? Ganon kaganda yung ating product. Pero ito, may isusunod ka agad ako. Naglason. Oo, paano natulungan ng ating produkto? Pakinggan po natin. Ang edad ko po, Ay, wait lang. Mali pala. Wait lang, ha. Yan. Okay, nandito pa rin sa Santa Elena. Meron dito napakagandang kwento ng kagalingan paano sila natulungan ng ating product. Sir, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Roito Paular po, taga Piodoro Albay. Dito na ako nakatira sa dito? Santa Elena. Ba't ka napunta dito? Ay naano man yung kapatid ko dito nung ay dito siya nakatira. Tapos nakakita ko dito, dito na magtira. Tapos pagdating ko dito, namatay naman siya na disgrasya ng na bangga ng sasakyan doon sa Tabugon. Naiwan ka dito? Oo, sabihin. Pero ano yung may kinikwento ko kanina na pangyayari sa family mo na talagang naasahan nyo yung ating CMD. Anong nangyari nun, sir? Ay yun ma'am, hindi ko alam kung anong problema niya. Nagkain siya ng ng bayonet, tapos yung hit, yung pangpatay kong coal sa pang-spray. Yung tilapia nga, pag kinispray mo, automatic patay yun. Oo. Yun naman, sabi ko, bakit ginom ka ganyan? No? Magpapakamatay na raw siya. Sabi ko, anong problema mo? Di man sinabi sa amin, wala man niya ako papasayin yung problema. Pero nag-aaral siya, grade 12 siya. Sabi ko nun, bakit ganyan? Sabi ko nun, tapos dinala din kay Ma'am Sil, pinadala ko. Nauli ako din sa bahay dahil gulong-gulong isip ko ay. Pero Tapos nung nakita nyo po na nag-inom nung pang-alason, nakablog pa rin sa lupa, nakablog ta doon sa likod ng bahay namin. anak nyo yun? Anak Ilan namin. yung edad? Ay, 17 na po. Okay. So, nung gano'n, dinala nyo, hindi nyo dinala sa ospital, kundi sa CMD Center. Hindi na lang naman Paano, siya. anong ginawa ni Ma'am Cecil? Ay, pinainom lang niyang, CMD, ilang patak yan, ma'am? Oh, 100 raw. Ay, naglalaway na. Ay, sabihin naman may mga 30 minutos biyata, makukumatos na raw yun ay. Oo. Dahil laso na yun. Maski ako naman, ay, alam ko naman yung tilapia nga ay talagang patay kagad. Oo. Matagal lang pa, sabi ko, bakit mo tinagalan pa yung doon sa baba, sa bayan? Ay, laso niyan. Sabi ko, Tapos, 100 drops na Oo. CMD, ilang tubig? Ano po yun, ma'am? Sa bawat juice, nilalagyan po namin. 100 drops. Opo, yung ma'am. Pinati-hati namin sa juice. oh, Tapos may CBF. Tablet. yun nga, yung magano ay, nung Ngayon, ilang mga 30 minutos siguro yun, Wala pang wala pa? minutes. Okay na siya. Okay na siya. Tapos sumunod ako, galing naman sa, malayo man ako, ay, minasag kami. Doon sa may, Ayong Bridge. Pagdating ko, ayos naman doon, na sa, nagsuka upuan. siya? Nagsuka, ma'am, doon sa pasabay, nagsuka na. Pero dami talagang, dahil binili ko yung kalating kilo. Tapos daming kinuha, siguro ko ganyan sa sa baso, ginagawa siyang baso. Tapos tinaktak na doon, tapos linawak niya yung So, hit na yun. in 30 minutes time, naka-recover. Naka-recover na pag ni ma'am doon sa ay. Alam namin, pero pinainom na niya yung asawa ko doon sa bahay. Ning sa EMD. Oo, mayroon kami. Hindi kami Pero naagisan. kailangan high Oo. dosage. Kumusta siya ngayon? Ayos naman. Isasama ko sana dito. Gusto mo niya, sumama sana dito. Oo. Makikita sabi ko, pwede, sigurado sabi ko, Totoy, paano tayo doon? Gusto man, may kasama, nag-uulan man. So okay na. Okay naman ngayon, aral naman siya uli. Oo. Ay, patawa yung bata na yun. Talagang siya. Talagang makita niyo, di man na may katabing bata talagang mistiso naman talaga siya. Wow. Baka may problema sa girlfriend. Yan, di ko alam may talagang di ko maintindihan. Ngayon, aside nung anak mo, may iba pang health problem na tulungan. Ay, daming problema ko, ma'am, nung sa tawan ko. Anong Dahil yung pandemic, sabi ni ma'am, may sakit raw ako sa bato, sa abdo, tapos sa puso. Oo. Blood pa. Tapos ito ay parang ning Mani. pinupulikat. Ito lahat ng ko. Nagka-cramps. Dito lahat na siguro ang sakit sa buhay. Narinig man niya nung nagbukas siya sa radyo. May maganda niya yan, ning
Narinig ko na sa radyo, pakinggan mo niya. Doon tayo niya pumunta. Kaya nung pandemic man, takot ba magpaano sa Ospital. doktor, oo. Dito kami napunta kay ma'am na kay Mang Very Sil. good. Kaya hanggang ngayon, dito pa kami sa Kaya Cindy. yan, Paris ka mo taga Piodoran. Parehas. Mga anong apelido? Polar po. Polar. Oo. Polar. Maririnig yan ng mga taga Piodoran. Oo, noon man talaga. Oo. May Dahil mga man siya, kamag-anak pa kayo doon. dami. Sige. Anong message mo sa mga makakapakinig ng... Ay, yun naman sa yung mga ka-member ko, halimbawa man, mga ka-memro, talagang hindi natin magatubili sa ganitong sa gamot natin. Talagang pinakabisa naman talaga. Dahil yung matuto ko lang yan sa kanya na ay yung anak ko, kinibeba sa doktor, papatayin yun, alam ko na, mamamatay yun, sasabihin, yan, lason yan, automatic yun, sabi ko, papatayin na, yan. Wala akong tiwala sa ganun ay, dahil nangyari na sa amin yun. Pero kumusta yung mga nararamdaman mo? Ayos naman, ma'am. Ayos na ngayon? Oo. Minsan, minaramdaman, dahil ako ay, ako ay sa bundok na trabaho. Siyempre, di ko malis ng Hindi sakit. ka na nauwi sa Piodoran? Ayun, naputo lang. Oo, pangalan niya po, Rojito Paular. Oo, nag-meet kami niyan sa Santa Elena, Camarines Norte. So anyway, dito tayo sa announcement natin. Magkakaroon tayong gagawing free health consultation. Opo, ngayong November 28, CMD Center in Legazpi City, Friday po yan. Pero dahil yan, medyo maluwag yung natin ngayon, kung gusto nyo nang i-avail before November 28, you can avail it. Ngayon ha, habang maluwag yung mga staff ko. And of course, mga syempre Legazpi, yung mga dito sa akin. Nako, eto na yung schedule natin ng year-end event na gagawin natin sa LCC Event Center. Kailan? December 6, maaga tayo. December 6, yan po ang year-end event natin. May mga promo tayong ibababa dyan. And of course, pwede nyo paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD. Retail price, 660. With free ticket na po yan. Ang entry ticket nyo with free lunch. May mga door gift tayo. And of course, meron tayong pa-raffles. Pwede kayo mag-avail ng promo na ibababa ng ating company. Okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. So, dito na tayo sa mga CMD centers and active distributors. Sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391. Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. CMD Office sa Tacloban, Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Diyan sa area ng Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Josel's Garden. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital, sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa 70 Adventist Church, sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, in front Tugos Elementary School, Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode Jose Panganiban, sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Jolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon, sa Dry Good Section, malapit sa Three Sisters Carenderia sa Daet Public Market. Andiyan din po si Ma'am Nancy Gavaria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi, sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Hello kay Ma'am
Asuncion Liena Rezas, and Ma'am Marivic Keremit. Okay? Basta mga taga Santo Domingo, Albay, libre kayo yung free health consultation, pwede nyo nang i-avail dyan sa CMD Center in Santo Domingo, Albay. Oo, Monday to Friday po. Pwede nyo i-avail dyan, okay? Sa area ng Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Norte. Andyan din po sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay. Malapit sa Ragay Central School. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torre Palma, San Roque, Bato Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes at sa Nab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Aster Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes, Carmel, Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. At sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Stock Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro. Taas po yan ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Porokwan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Andiyan din si Ma'am Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Sa area ng Sorsogon, andyan si Mr. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva Aumali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Ma'am Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapda, Pilar, Sorsogon, Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon, Sandra Mortega Frio, sa Botica, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon, Ma'am Rachel Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front, Kasiguran Technical Vocational School, Jocelyn Billion, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon, at may CMD office tayo sa second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Mga taga Donsol, libre po kayo magpa-konsulta dyan sa CMD Center in Donsol, Sorsogon. Taas lang yan ng Soreco, madali nyo pong mahanap, okay? Sa First District Balbay, Mr. Ray Mendez, 156 Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbik, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point, Building atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, CMD Office, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. O mga taga Santo Domingo, Albay, libre po kayo magpakonsulta sa inyong mga problema sa kalusugan dyan sa CMD Center in Santo Domingo, Albay. Okay? Jeremias Balya, DRS Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. At syempre, dito sa 2nd District of Balbay, ang aking center. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, taas ng Denver's Computer Shop. Hanapin lang yung karatula, CMD Office, Arnab Wellness Center. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador,
Borok-Borokan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purokto, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purokto, Itbama nito. Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Okay? Andyanin po si Ma'am Susana Liabanes. Kidako, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi. Lisa Longasa, Zone 1, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi City. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. Florenia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Roslyn Musa Balderrama, Purok 1, Gutob, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Central, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. CD Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkirohan, Legazpi. Ma'am Asuncion Liana Reza Store, Inamnan Grande, Ginobatan. Sa Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas Store beside LBC, Ginobatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Lourdes Boreta. RBB Agrivet Supply, Rizal Street, Mercado, Jovillar, Albay. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hill Rijalde, So 9 Days Street, Saban, UWAS, Albay. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. At syempre, kailangan pa po natin ng dagdag ng mga retailer. Kung kayo po ay mga drugstore o mga sari-sari store, lagay lang kayo ng signage doon, CMD available. O dagdag ng negosyo po yan sa inyo. Marami na po ang gumagawa niyan. Oo, mag-apply kayo sa amin. Oo, hindi namin ipagkakaisa inyo the Business Side of Health Code International. So ulitin ko na lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Oo, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.